So ayun, dito nga tayo ngayon sa Biligas City. Nag-alok nga pala yung mga kolokoy na pinsan ng asawa ko para maggala. Yun. O yan na. Picture na po sila. Yun, ganda. Oh, shout out. Yun, papasok kami. Pagkatapos namin dito sa area, pupunta kami sa Batu. Yun. So ayun nga, dito tayo. Huwag kang susukogan. Pilitin mong ito'y matupad dahil nasa iyong mga kamay ang kapalan. Kahit maliitin ang mga taong gamit na utak ay mayroong sipit. Yung binababa ang pilit, nakakapit, iniipit ang paa pababa sa humuloy ng inggit. Ang kuko nila ay matalim kaya tiisin mo lamang ang sakit. Huwag uminda, lumaban ka, gumapang ka. Kung makasilip ka man ng pagkakataon, sige na humakbang ka. Lisanin mo ang bayabasan, hamunin mo ang kakayahan. Pilitin mo tawalin ng patet nang di ka doon dumadaan. Ilang beses ko na rin nagawang ilabas ang aking huling bigwas. Yung sinabi ni Aris, yung pinakamalakas, subalit di yun epektibo sa larangan ng gigitan. Sa isang sangasiksikan kaya uso ang pitpitan ng bayag. Malaglag mo yung kinapitan, masasabi ka man. Babo. Kaakibat ng kagrupo kung hindi kami lumaban nun, wala din kami dito. Mahirap man kung minsan kailangan ay kayanin mo. Huwag kang susuko sa pangarap mo. Yan ay pagsubok lang sa buhay mo. Huwag kang susuko. Huwag kang susuko, God. Pilitin mong ito'y matupad dahil nasa iyong mga kamay ang kapalaran mo. Paulit-ulit na madadapa nang walang umaalalay. At sa butikan, mga kapa habang nakasalalay mismo sa iyong kamay. Kung ang inambisyon mo ay hayaan mo na sa pagkakalug mo ka sa panaginip mo na lang ilagay. O tatayo ka at bubuelo para humakbang muli. Di indahin ang mga tinamong galos at ang hapdi ay magiging isang leksyon sa lahat ng iyong mali. Hanggang sa mangibabaw ang tamis ng pagpupunyagi. Minsan Pilitin mong ito'y matupad dahil nasa iyong mga kamay ang kapalaran mo. Mahirap man kung minsan kailangan ay kayanin mo. Huwag kang susuko sa pangarap mo. Yan ay pagsubok ng buhay mo. Tayo'y magkakaroon ng isang pag-asa. Tayo'y magkakaroon ng isang pag-asa. Tayo'y magkakaroon ng isang Mahirap man kung minsan kailangan ay kayanin mo. Huwag kang susuko sa pangarap mo. Yan ay pagsubok lang sa buhay mo. Huwag kang susuko. Huwag kang susuko, God. Pilitin mong ito'y matupad dahil nasa iyong mga kamay ang kapalaran. Hello vlog, welcome to my guys. Hello vlog. Welcome to my guys. Tonight's performers, the Singers Musical, trained by Mr. Leo Francis Macoy. The soloist. Gawain mo may pahila, di ba tulak pa itaas. Hindi mahusay ang malait, mamintas man ang pantas. Dahil maraming malakas ka pang makikilalang di mo akalain na merong lalabas at iyong kikilalanin. Mahirap man kung minsan kailangan ay kayanin mo. Huwag kang susuko sa pangarap mo. Yan ay pagsubok lang sa buhay mo.
Tapos na kami dito sa area, papunta na kaming Bato tsaka Nabwa. Parang dadaan na lang kami sa Nabwa. Pumunta kaming Bato. Yun, sakay-sakay. So yun, dito na kami sa Nabwa. I-vlog, welcome to my guys. Ilang beses ko na rin nagawang ilabas ang aking huling bigwas nung sinabi ni Aris, yung pinakamalakas. Subalit di yun epektibo sa larangan ng gigitan sa isang sangasiksikan. Kaya uso ang pitpitan ng bayag, malaglag ka sa espasyong kinapitan. Masasabi nga malas, punteryado ka nilapitan. Ngunit ako'y nanindigan kaakibat ng Kang susuko sa pangarap mo, yan ay pagsubok lang sa buhay mo. Huwag kang susuko, huwag kang Giling sa isip ko kung tutuloy pa ba ako. Tinatamad na lilito, kalaban ko sarili ko. Kaya lang ng taya kahit lagi na lang nabibigo. Abante lang ang sabi pero minsan ay lumiliko. Hanapin ang ginto pag sarili ang kausap. Di ka makakausad kung hindi magsusumikap. Tuloy lang sa paghanap at iyong ipalaganap na ang salitang pagsuko ay di para sa pangarap. Mahirap man kung minsan kailangan ay kayanin mo. Huwag kang susuko sa pangarap mo, yan ay pagsubok lang sa buhay mo. Huwag kang susuko. Si Ivar daw, kakasa. Ivar. Yan, so Ivar. Halika na! Halika na ba? Halika na! Tuloy na lang! Tumayo ka ba? Dali na! Halika na! Yan! Ay, tinigpakan na pati. Yun guys, dito tayo ngayon sa Bato.